What's up guys? Kamusta kayo? Andito kami ngayon sa Tunga-Tunga. Manghuli kami ng tingag or yung maliit na lapo-lapo. Kasama ko yung tatay ko, si Migo, ito. Lapo-lapo. Tsaka si Melvin. Ako naman po si Jun. Tara po. Bali, ito yung gamit naming pamingwit. Yan, may maliit na sima. Tapos lalagyan mo ng pamain. Yan. Maikli lang to guys kasi dyan lang kami sa malapit. Yan, bali, ganito itsura nya. May sinker na maliit din. Okay, tara. Pakawala diba? Pakawala mo, maliit pa. Oh. Pwede na yun.
Ito yung pamahid ko. Bola natin. Ayan. Ito yung huli namin, guys. Mas marami kayong pinakawalan kasi ang liliit pa. Ayan. Malakas na yung agos kaya ano na namin, humahon na kami. Guys, salang muna natin yung isdang nahuli namin. Okay na ba? Okay. Lapit na maluto, guys, kumukulo na ang ating lapu-lapu. Gutom na kami. Oh, lakas na namin yung apoy, guys, kasi ano na, tanghali na rin. Saka gutom na kami. Dito kami ngayon sa Tunga-Tunga, malapit lang sa Barangay Gorokawayan. Pero ano, sakop pa rin to ng Camandag Island. Luto na. Tinula lapu-lapu. Oh. Sarap. Higop sabaw. Ah, sarap. Luto na. Guys, kain po. Kain tayo. Ayun na. Oh. Sarap, sabaw. Tanghali na rin, guys, umahon na kami. Nagutom na. Kain tayo. Ulam. Ano yun? Gagawin namin to, guys, siguro mga isang beses sa isang linggo. Tapos punta naman kami sa ibang area.
Dito kasi ngayon nandito kami sa ano, sa Tunga-Tunga. Try namin sa ano ibang area naman.